Ang galunggong po natin ay nagkakahalaga po ng 90 pesos ang kada tumpukan. 50 pesos ang isang piraso? Ayun, 50 pesos na isang piraso ng kanyang upo. Hindi okay lang. Kahit haggard, naganda pa rin. Magkano yung kamatis? Ayun, 50 pesos na 1/4 ng kanyang kamatis, no? Shoutout sa'yo! Hello! Hello! Good morning! Magkano na sa sigarilyas? Ayun, ang sigarilyas po natin ay 70 pesos. May labanos din po tayo. Labanos, 70 rin po ang per kilo ng labanos. May mga sayote na rin po siya nakikita natin mga latagan. 50 pesos po ang per kilo ng kanyang sayote. Ito yung repolyo niya, repolyo. 80 pesos na per kilo. Medyo talaga nakikita natin ang pagbaba ng presyo ng gulay. Ang mataas lang po talaga yung kamatis. Oo, ang labuyo, mahal talaga. So, yan po yung mga presyohan na naitanong natin dito sa ating kaibigan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ate, 70 na lang isang kilo. Pada ay 50 pesos na mga tumpukan. 2 piraso na bangus na tumpukan ay 100, no? Tapos yung mga tilapia po natin ay 50 pesos na kada tumpukan. Yung mga tawilis po natin ay 30 pesos. May tumpok na po kayong mabibili rito. So, yung mga paninda niyang tumpukan, 40 pesos po sa mga tawilis. At mga istang dilat, 50 pesos po, tsaka yung mga tiyabeta. Magkano yung dorado ngayon? 200 ang per kilo, no? Lapu-lapo natin 250 sa mga 250. Yung 250 po sa mga per kilohan ng kanyang lapu-lapo. Ano mo ngayon? Dalagang bukid 200 na din per kilo. Dito 240 po sa ganyang klase pong isda, no? Ito bisugo rin, malalaki, laki, no? So dito, napakarami pong isdang sapsap, no? 50 pesos lang po 'yan na kada tumpukan, no? Mga pangatin na isdang sapsap, 50 pesos din po sa mga tumpukan po na kanilang binebenta na isda dito sa Malabon Fish Market. Isda na agayang sapsap, isdang lapis, sa mga hindi po masisira na ganitong kalaki po mga isda na mabibili nyo sa tumpukan ay nagkakahalaga po ng 50 pesos, lalo na po yung mga banak, 130 dito sa paninda ni Ate Pam ng bangus pandaing. So shout out Ate Pam. Siya po yung mga may hawak ng kanyang mga account na tindera. Iyon, yun po yung kanyang account. Tsaka vendor mix official. Iyon. Yun po yung account niya dito na siya rin po yung nagbablog dito sa Malabon Fish Market. Yan po si Ate Pam, no? Yan po yung mga presyo ng kanyang mga latag na bangus pandaing 130 na per kilo. Ate Pam, salamat po. Tumpukan po natin ng dilis. Alright. Good morning, good morning, good morning guys. Sa bayan po ng Malabon Tumpukan kung saan ay marami tayong nakikitang latag, no? So talagang pumapalo yung mga presyohan nila sa halagang 50 pesos, napakarami na at 100 pesos. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update ng kanilang mga presyohan ng tumpukan at mga presyohan ng iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! I-update na natin yung mga presyo ng mga latag ng galunggong, no? So sa mga galunggong po natin ay nagkakahalaga po ng 90 pesos ang kada tumpukan. Tapos sa mga latagan po ng kanilang mga presyuhan ng yellowfin tuna. So update natin yung yellowfin tuna niya sa halagang 130 na per kilo. Tapos ang maganda nilang tawilis, no? Sa halagang 100 pesos na kada per kilo. Gulyasan po natin dito ay 100 pesos na per kilo. Wala kang paninda? Lodi, wala paninda? Yellowfin? Lodi, thank you. So mag-update naman tayo sa mga
panindang gulay dito sa Malabon Fish Market sa ating kakilala po dito, no, na marami rin pong mga latag na gulay. So alamin natin ang kanyang mga presyuhan. So dito naman po ay may mga latagan din po. Magkano ang upo? So shout out. Ayun. Nasaan si ano mo? Mister mo? Nagbabantay ng kanyang anak. 50 pesos ang isang piraso? Ayun, 50 pesos na isang piraso ng kanyang upo. Hindi okay lang. Kahit haggard. Maganda pa rin. Magkano yung kamatis? Ayun, 50 pesos na 1/4 ng kanyang kamatis, no? Bali, pumapalo po ng 200 pesos na per kilo. Sibuyas. Ayun, sibuyas niya ay 20 pesos. Tapos yung kamatis ay 20 pesos din yung kamatis. Ayun. Tapos yung kanyang kalamansi ay 20 pesos. So sa mga naghahanap o nakakatipid na mabibili na mga sibuyas o yung saktuhan na napansahog para sa inyong iluluto, ay pwede na po itong 20 pesos na kanilang mga nakabalot na sibuyas. So shout out sa'yo, hello! Hello! Good morning! Magkano na sa sigarilyas? Ayun, ang sigarilyas po natin ay 70 pesos. May labanos din po tayo. Labanos, 70 rin po ang per kilo ng labanos. May mga sayote na rin po siya nakikita nating mga latagan. 50 pesos po ang per kilo ng kanyang sayote. Ito yung repolyo niya, oh. Repolyo. 80 pesos na per kilo. Medyo talaga nakikita natin ang pagbaba ng presyo ng gulay. Ang mataas lang po talaga yung kamatis. Nakalabuyo, basta. Oo, ang labuyo, mahal talaga. So yan po yung mga presyohan na naitanong natin dito sa ating kaibigan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ate, 70 na lang sa kilo. So tawid tayo dito sa kabilang side at iikutin natin tong bayan ng Malabon Fish Market upang makapag-update tayo ng mga tumpukan na kanilang pong ibinebenta. So dito po ang ating mga espada ay 50 pesos na mga tumpukan, 2 piraso na bangus na tumpukan ay 100, no? Tapos yung mga tilapia po natin ay 50 pesos na kada tumpukan. Yung mga tawilis po natin ay 30 pesos. May tumpok na po kayong mabibili rito. So dito ay 120 isang pirasong bangos, 140. Tapos yung mga tumpukan po ito ay 100 pesos, no? Alright. So dito na tayo sa mga paninda ni Lodi. Lodi, shout out. So yung mga paninda niyang tumpukan, no? 40 pesos po sa mga tawilis. At mga istang dilat, 50 pesos po. Tsaka yung mga tiyabeta, oh. So grabe, ang dami pong tumpukan na mabibili rito, no? Sa halagang 50 pesos ay talagang solido at meron ka ng maiuulam. Boss, thank you. Tsaka na lang ulit tayo. Dito naman tayo sa kabilang side na side by side po tayo sa ating pag-update ng kanilang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. At update natin ang kanilang mga presyuhan. So dito po yung mga gulay po nila, oh. Talagang mga 20 pesos, 25 pesos po sa mga paninda po nilang kamatis, no? Bawang po natin 20 pesos, sibuyas ay 20 pesos. So yan po yung mga update ng kanilang mga gulay. So dito po tayo kay Nanay Noemi, shout out po. At nagkikwenta po si Nanay Noemi ng kanya mga
nabenta. O kaya yung kinuha niya sa loob ng fish port. So dito po ay 200 pesos na isang kilo ng bangus dagupan. 180. Tapos may tumpok po siya dito, no? Ito pong tumpok na 3 piraso, 150. Tapos 100 pesos po, no? Yan po yung mga presyuhan po ng kanyang binebenta po ditong bangus. Tapos ang tilapia Batangas po natin, nanay magkano po? 130 lang. Iyon, 130 po yung presyo ng kanyang tilapyang Batangas. Napakalaki at napakasarap iihaw. Ganitong kalaking tilapyang Batangas. Nanay Noemi, marami pong salamat. Shoutout po sa pamilya nyo. Shoutout. Thank you po. So, dito tayo sa mga update naman po ng mga isdang bato, no? Sariwang-sariwa na mga mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, no? Meron siyang lapahita, dorado, lapu-lapu. Magkano yung dorado ngayon? 200 ang per kilo, no? Lapu-lapu natin 250 sa mga 250. Yung 250 po sa mga per kilohan ng kanyang lapu-lapu. Ito pong isda na to ay 160 na per kilo. Yan, yung mga ano nyo. Dalagang bukid 200 po yung mga per kilo dito ng dalagang bukid. Ito ay pinduan. Ito sa pinduan. Bisugo. Di magkakilo 200 din. Yon, 200 pesos po yung mga per kilo ng kanyang mga latagan, no? Ng mga isdang bato po dito sa Malabon Fish Market. 250 po sa ating lapu-lapu. Boss, thank you ha. Salamat. Ayan, ang mga latagan naman dito, no? Ayan, lalaki, oh. Magkano ano mo ngayon? Dalagang bukid. 200 na din per kilo. Dito, 240 po sa ganyang klase pong isda, no? Ito, bisugo rin. Malalaki. Malaki, no? Yan po ay mga per kilohan po ang bentahan po nila dito ng isdang bato. So dito, napakarami pong isdang sapsap, no? 50 pesos lang po yan kada tumpukan, no? Mga pangatin na isdang sapsap, oh. Tapos tawilis tumpukan ay 50 pesos din po. Ang ating mga dalagang bukid ay 100 pesos na tumpukan. Ang alakaak po natin ay 120 na per kilo. 50 pesos din po sa mga tumpukan po na kanilang binibenta na isda dito sa Malabon Fish Market. So grabe po yung mga latag po nila ngayon dito ng isda, no? Sa mga isdang tumpukan. Napakarami na at makakapag-ulam na ang iyong pamilya. 50 pesos sa mga tumpukan ng dilis at tilapia. Tapos ang mga tumpukan po dito ng tinatawag po nilang isdang maya-maya, no? Sa halagang 50 pesos. Ayan. Yan, mga sariwang tumpukan po ng mga isdang kapak, no? O banak. Yan, dami, mga 50 pesos lang po, mga pirituhin pong isda, no? Dito po ay 50 pesos din po na mga tumpukan. Yan, dami. Sariwa, sariwa. Mga 50 pesos po, no? Dito po ang tumpukan po ng tilapia, oh. 100 pesos. Meron na itong mga 2 kilo sa tumpukan po ng tilapia sa halagang 100 pesos. Dito naman po yung mga pangatin po mga isda na kagayang sapsap, isdang lapis, sa mga hindi po masisira na ganitong kalaki po yung mga isda na mabibili nyo sa tumpukan ay nagkakahalaga po ng 50 pesos, lalo na po yung mga banak, oh. May 1 kilo na po yan yung mga binebenta po ditong tumpukan sa halagang 50 pesos. Napakarami na. Grabing tumpukan talaga na mabibili nyo dito, oh. So dito tayo, update tayo sa mga presyo ng
bisugo. Magkano ang presyo ng bisugo? 220. Dito po ay 220 na per kilo ng kanyang bisugo. Meron siyang isdang dilat na dilat. Dito sa dilat, 200. Ayun, 200 pesos sa mga isdang dilat. Yan po ay masarap ipaksiw. Yung ganyang klaseng isda, no? Tapos yung bangus dagupan niya po ay 130 na isang piraso. Boss, salamat. Thank you. 130 dito sa paninda ni Ate Pam ng bangus pandaing. So shout out Ate Pam. Vendor mix of Siya po yung mga may hawak ng kanyang mga account na tindera. Tindera, TV Mix. Iyon, yun po yung kanyang account. Tsaka vendor mix official. Iyon. Yun po yung account niya dito na siya rin po yung nagbablog dito sa Malabon Fish Market. Yan po si Ate Pam, no? Yan po yung mga presyo ng kanyang mga tatag na bangus pandaing 130 na per kilo. Ate Pam, salamat po. Sige po. Tumpukan po natin ng dilis, 50 pesos. 50 pesos sa mga tumpukan ng kanyang mga tilapia. Tawilis ay 50 pesos din po sa mga kada tumpukan, no? So, yan po yung update natin dito sa Malabon Fish Market kung saan ay unti-unti na rin pong dumarami ang ating mga kababayan na dumarayo dahil sa paghahanap ng mga murang presyo ng bilihin ng seafood sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At sa mga viewers po natin na nag-share ng ating mga video dito sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa ating mga kasamang safety officer sa ating trabaho, no, shout out sa iyo, Mona Bitonga, Rex Victor Magalong, shout out. Noriel Ramos, ang aming founder na si Besor. Noriel Ramos, shout out sa iyo dyan sa Canada. At shout out kay Jimmy Magalpok, shout out. Kay Betchay, shout out sa iyo. Kay Fernan, shout out. Kay Dave Serapin Concepcion, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga safety officer na nakasama ko sa mga project. At saka kay Ace, na kasamahan din po nating safety officer, na shout out sa iyo, Ace Navarrete. So hanggang dito na lang po ang aking pag-update sa Malabon Fish Market. At maraming po sa mga tagapagsubaybay at sa mga nag-subscribe po kay Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa ating lahat at sa ating pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po. God bless.